Hello everyone! Honestly po, hindi po ito ang naka-line up na next song ko. But God leads me na ito pong dapat kong isunod na song dahil sa nakakalungkot po na pangyayari dulot ng bagyo. So sa lahat po ng mga naapektuhan, especially dyan po sa Cagayan Valley region at sa mga kababayan ko po dyan sa Isabela, para po sa inyong song na to.
all.